Sa video natin ito mga boss, pag-usapan naman natin yung pag-compute ng pundasyon at saka ng poste. Yung pong volume niya, kukomputin po natin yan, gagamitin natin itong AutoCAD. Kasi nung nakaraan, pinag-usapan po natin kung paano gawin itong pundasyon at saka itong poste dito sa AutoCAD. Ngayon, i-estimate naman natin gamit ang AutoCAD. Ang sukat na ginawa natin mga boss, no? 1 meter by 1 meter yung pundasyon natin o yung puting natin. Ang kapal niya ito, 300 mm or 0.3 meters, no? Ngayon, ito naman, yung poste, ang taas niya ay 4 meters. Ang sukat naman niya, yung cross-section niya ay 250 by 250 o 0.25 meters by 0.25 meters. Ang bilang netong poste at saka pundasyon mga boss, ito siya. 16 na poste at saka 16 na puting. Kukomputin natin ngayon yung total volume netong pundasyon at saka ng poste. Yung pag-compute niyan mga boss, ganito siya, no? I-on ko muna yung layers, yung computation. Ito siya. So, para ma-compute yung volume ng puting, length times width times yung thick. So, ibig sabihin, ito yung length niya, 1 meter, ito yon times 1 meter, ito yon. Ang kapal niya ay 0.3 meter sa yon, no? Ang volume ng puting natin, yung isa is 0.3 cubic meter. Samantalang, yung volume naman ng poste natin, ang length times width times height, ito yung formula, no? Ang length niya is 0.25, ito yon or 250 mm, no? Ito naman 0.25 din, no? Or 250 mm. 0.25 times 0.25 times 4 meters. Ito yung taas. Ang volume ng poste natin is 0.25 cubic meter, yung isa. Ngayon, para ma-compute natin, no, yung volume ng poste tsaka volume ng puting, i-add natin yan. Yung volume ng poste tsaka volume ng puting, i-add natin ito, 0.25 cubic meter plus 0.3 cubic meter. Ang answer niya is 0.55 cubic meter. Ibig sabihin, isang poste at saka isang pundasyon pa lang yan, no? Kaya lang itong pundasyon natin at saka yung poste natin, 16 na piraso yan. So, kung titingnan natin dito, 16 siya. So, ibig sabihin, ita-times 16 na lang natin. Yung volume ng poste tsaka ng puting is 0.55 cubic meter. Para ma-compute yung total volume, 0.55 cubic meter times 16 natin. Yung total volume natin is equal to 8.8 cubic meters. So, ibig sabihin, etong 16 na poste at 16 na puting, 8.8 cubic meters siya. Ayan po yung pag-compute ng pundasyon natin at saka ng poste natin. Okay, ayun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin, yung pag-estimate ng volume, huwag nyo po sanang kalimutang pindutin muna pala, no, yung subscribe dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.